Paparabol natin bisikleta. Kay Ma'am Irene. Pink na trek. Bike Inuman! Bike Inuman! Shout out! Sige po, pasok lang. Diretso po, diretso. Maluwag pa. Idol. Kita bigyan ng konti dyan. Great day mga bossing. So time check 4:28 ng umaga. At nandito tayo ngayon sa Prado Sionco, Lubao, Pampanga. So pupunta ako ngayon sa opening ng Sarap Mag-Bike Shop ni Master Ian Howe sa Santo Tomas, Pampanga. So from Bataan sa bahay, babike tayo ngayon doon all the way para makasali tayo doon sa ride. So madilim pa. So balik ako mamaya mga bossing, update ko kayo. 4:35 pa lang mga bossing at nandito pa lang ako sa San Isidro, Lubao. Nag-uumpisa ng umulan. Maambon na. Sana naman wag matuloy, wag umulan ng tuluyan. Ay. Update ko kayo pagbalik bossing. So time check 5:22 AM mga bossing. Andito na tayo sa San Fernando, Pampanga. So ito yung ano. Ito yung Heroes Hall. Yan. Laki ng parol no. Yan. Tapos mamaya dadaan din tayo sa ano, sa capital town, kung saan nandun din yung pinakamalaking McDonald's. At nakikita nyo din yung ano, yung pinakamalaking teddy bear, pero hindi siya malambot. So yun mga bossing. So need nating makarating ng MCO Strip sa Santo Tomas bago mag alas 6. Kasi yun 6 AM nga mag-start yung ride. At ang starting point is doon sa mismong bagong open na shop ni Master Ian Howe. So from here mga 4 kilometers pa mga bossing. So yan, update ko kayo pagdating ko doon mga bossing. Okay, touchdown Santo Tomas. So malapit na tayo mga bossing. Register daw muna. Meron na tayong sandwich. Get one na lang po. Good morning everyone. Welcome to Sarap Mag-Bike Pampanga. Ang sandwich po. Ang coffee. Yan, sige po. So yun mga bossing, time check natin is 5:39 AM. So maaga tayo nakarating. Ayan, may registration doon, may pagkain. Then merong beverage, I think coffee. Registration po dito sa Then papasok tayo dito sa shop. So here may mga bike bags, mugs, okay, sleeves. Then mga tire set, ayan, mga bags, mga helmets. Then yung mga Sarap Mag-Bike t-shirt, yung mga t-shirt ni Master Ian Howe. Mga iconic na Sarap Mag-Bike shirt. And then dito mga pyesa. Upstairs I think may mga bikes, so nakalagay more bikes upstairs. Dito yung mga port. Yan, then merong area doon for the mechanic. Shoutout po sa sa grupo namin sa Bike Brothers. Yun mga pyesa. Ayan, good morning po. Kasi na ma'am, nandun na sila. Nandun yung mga saddle. Yan, so actually lahat ng hahanapin mo nandito na eh. So very nice, and nice one na rin na nag-open si Master Ian Howe ng branch niya ng Sarap Mag-Bike Shop. Ayun yung mga ano niya, mga GT. Ganda. Nag-umpisa nang nagsisidatingan yung mga kapadyak natin. Yan, dumadami na kami. Meron pa doon sa kabila. So kasama yung mga darating pa. So expected naman sa yaya ride ni Master Ian Howe. Talagang madaming sumusuporta sa kanya dito sa Pampanga. Solid na solid. So yun, unti-unti nang dumadating yung ating mga kapadyak na
Kabalen dito sa Pampanga. Most likely may mga manggagaling din outside Pampanga. Patulad ko, galing pa ako ng Bataan. So yun na, bossing si Master Ian. Okay, start na ng vlog natin. Okay, dyan lang. Pasay tayo ng helmet. Hello mga master, good morning! Good morning sa inyo! Welcome sa Sarap Mag-Bike sa Pampanga. Nakita ko na si Sir Noel tsaka si Sir Ronnie nandyan na. Antayin pa natin sila Angelo Biker Dude, si Ira Lopez, si Papa Louie, si Vice Ganda, hindi darating, joke lang. Cycling Chef, tingnan natin kung makakarating. Tapos maya-maya konti, pag nakompleto na tayo, magra-ride tayo papuntang Sunset Park. Sino nakakalam ng Sunset Park? Dami. Tapos, mamaya may mga palayuan yata ng pinanggalingan dito eh. Sino pinakamalayo pinanggalingan? Ay, Abu Dhabi. Meron, Master, meron galing California. Yeah. Okay, parami na ng parami, paliwanag na rin ng paliwanag. At maya-maya lang, magra-ride na tayo. Kaya mga hindi pa kumakain, kain muna kayo rito. Acknowledge lang natin pagdating ni Uy, si Batman! Master! Good morning! Uy, si Batman! Morning. Saka si Sir Noel TV! Morning. Master! Welcome to Sarap Mag-Bike Pampanga! Pampanga yan! Mga bayabak mga kabalin! Nadali mo. Sinasign na ni Master yung mga purchase ng t-shirt. Paparamol natin bisikleta. Kayo Ma'am Ira. Na road bike. Ayan, okay, andito na mga kapag-bot, mga master. Si Ma'am Ira Lopez, nandito na siya. Welcome to Sarap Mag-Bike Pampanga. Ira Lopez and Papa Louie! Papa Louie! Good morning, magpapawis tayo ngayon. Supportahan natin si Ian Howe dito sa Sarap Mag-Bike Santo Tomas, Pampanga! Ayan, good morning po sa lahat. And ayan, first time namin mag-bike dito sa Santo Tomas, Pampanga for Ian Howe sa Sarap Mag-Bike Shop. Yan, syempre susupport kami ni Papa Louie dyan. And ilang kilometers po ba tayo ngayon? Kasi kahit puyat na puyat, sige mag-ride tayo. At totoo, wala kami tulog. 120 daw, huwag kinabahan ako doon. Mga, ano ba, 30 lang. 25 lang, kaya-kaya. Ayan. Akala ko mag-o-otax tayo eh. Wow. Okay, pero 25 kilometers lang po ito, hindi naman race, kaya ano ko, 200 ride lang tayo, okay? Kasi later may paraffol eh, sayang naman yun, kaya enjoy po tayo today, okay? Guys, mag-register lang na kayo kasi marami tayong freebies later, so yun. Okay, ride down na tayo in 5 minutes. So, ang ruta natin, Sunset Park, meron tayong SAG, yung orange na pickup. So, ang mangyayari, ride tayo papuntang Sunset Park. Pagdating doon, magre-regroup tayo sa Sunset Park. Tapos, isang malaking selfie tayo doon. Assemble tayo, pahinga konti. Pagdating doon, pwede ulit tayo mag-picture-picture with Papa Louie, with Ira Lopez, kay Uy si Batman, Sir Noel. Ma'am Ira. Bike shop po. Lagyan mo ng coffee shop saka almusala para lang bayan, pupunta kami. Kahit sa Mindanao. Sir, good morning. Papa Louie. Tara, pausa tayo. Let's go! Ang dami ito nga mga boss. Haba nito. So, ano talaga to? Parang fun ride na rin. Asset
expected naman kay Master Ian Hao pagdating sa Pampanga. Marami talaga nakasuporta sa nakapotpot natin. Kaya Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang ingat, good morning. Huwag nang magpatumpik-tumpik Ingat, sir. Ingat. Ingat, ingat. Good morning. Good morning, ingat. Yan po, good morning. Good morning. Hi, good morning. Good morning, ingat po. Ayun mga idol natin na kasama natin. Sir, sir. Ingat, sir, ingat, sir. Sir Noel, yun, nasa ulit si sir. Habang sa harap. Yan, good morning. Ang haba. Ang haba, ang dami. Supposed to be na dalawang linya, may katatlo pero mahaba pa rin mga bossing. Ang ruta ng ride namin sa Sunset Park mga bossing. Ito naka-fat bike, ang ganda. Angas ng fat bike, sir. Angas, ganda. Ganda. Kaya sabay ako sa mga idol ko. Ayan, si Sir Noel tsaka si Boy Sir Batman. Sila yung isa sa mga favorite kong content creator. Yan, yung mga malakasan long ride ni Boy si Batman tsaka yung mga na Biking Nomad. Biking Nomad! Biking Nomad! Shout out! Tsaka yung mga bike packing ni Sir Noel. Pagpulutan niya, mga kapampangan na Sisig. Yan mga idol natin content creator mga boss. Biking Nomad! Good morning din Master, ingat tayo. The Biking naman. Biking Nomad? Oo. Maano ako, mas malupit yung sa'yo Master, malayo. Ito, Biking Inuman. Kaya Biking Nomad! Kaya pala masasarap yung pulutan. Masarap na pulutan. Doon na rin yun! Oo, sabagay, tama naman. Ayan. Unting binabarbecue ni Beth ang Peloton. Layo na namin. Balit yung dinadaanan namin. Ito yung Guagua to Minalin bypass. Ayan. Parang shortcut siya. Manggagaling ka ng Guagua tapos papunta ka ng Minalin. Dito pwede kang dumaan. Mga sasakyan, padaanin po natin. Ayan, makasama natin sa Malasimbu. Umulan, di ka sumilong kanina. Ha? Umulan. Ambon lang? Boy, malapit ka tulong sa'yo, boy. Oh, yun na. Tumuro. Putik yan. Oh. Baka sa kanya pala. Paikot. Oh. Habol po, nasa likod. Habol. Sige po, pila na po dyan. Isa po na agad tayo. Instructions na po ni Sir Ian. Yan, so, nag-regroup kami. Papalipad ng drone si Master. May magandang kuha. Pagkain po kayo pagmamaya. Hello, good morning. Ayun, pagpad na ng drone si Master. Yun. Panalo. Ayo, hello. Ingat.
Ingat. bisikleta ay Hello, Leo. papadyaw man mapunta kasama ng aking Tropa barkada. natin, ingat. Halos Ingat, ingat. na lang nakilala kasabay Ingat po, ingat. Ingat, bossing. sa gabi at Ingat, bossing. Ingat. Ingat, bossing. Ingat. Ingat. sige lang Ingat. mga Yun. mamaw. Ingat mga bossing. Padyak lang ang padyak Yun, kahit ingat. magtulak Nice one. Kalarayo na. Yun, nandun na. Doon. Ayun na. So, bali ang labas namin ito is I think pa Bacolor kami. Sobrang Bacolor, balik kami ulit ng Santo Tomas. So yun, gusto lang yung gusto lang yung distansya. Okay lang yung pacing. So chill ride lang. Fun ride. Ayan, ayos na ride mga bossing. So pupunta tayo doon sa may unahan. Ay, mga kaibigan natin. Hello! Shout out! PSN Baganto Fighter! Mayor PSN! Saan po? Taga saan po? Saan? Shout out! From? Pinalin! Pinalin! Alright, nice one. Thank you, Idol! Sir, taga saan po? San Fernando lang si Sir. Yan, naka-fat bike si Sir. Forma. May kasama. Ating. Good morning. Good morning po. Good morning. Ano lang naman ako eh. Yung unang bayan ng Bataan paglabas mo ng Pampanga. Balsik. Bago pa maglayak. Oo, Balsik lang. So, ayos lang din. Mas 4. Oh, regroup ulit. Po lahat, abante po para magkasa yung mga nasa likuran po natin. Tangalan po tayo dyan, pero regroup muna tayo para makompleto lahat. Sige po, para sabay-sabay lang tayo. Bacolor. Sige po, abante po, may space po sa harapan. Yung ating marshal para maging maayos yung ating Sige ride. po kung dumiretso para Make sure magkasa na po lahat safe. sa likod, Ating lahat makapasok ng din po. maayos. Masiguro lang na ma-enjoy natin tong ride na to. Sige po, pasok. Palabas na tayo ng Bacolor. Tapos sa kanan, papunta na ng pabalik na San Fernando, then Santo Tomas. So waiting lang tayo sa waiting lang tayo sa ibang kasama. Tsaka maganda yung malamig ang weather natin ngayon, biking weather mga bossing. Medyo cool, hindi maaraw, so goods na goods. Ay pala dumating na si si Angelo Biker Good, yun si Idol. Idol. Bigyan ng konti dyan, bigyan ng konti. Sige po, Yan, San Fernando na. So ayan makikita nyo sa maliwanag yung yung pinakamalaking teddy bear, pero hindi siya malambot ayun Capital Town.
yun. Naiwan na tayo ng tuluyan dahil nagpalit tayo ng battery mga bossing. Pero malapit na tayo. Ito na yung town proper ng San Fernando. Yan. Yan bossing yung munisipyo. Yung simbahan. Kayo ng mga baka to. Ikaw nakawala. Sabi mamay umilo na parol kanina na dinaanan ko yan. Daming bukuhan oh. Panalo. Yan oh. Daming bukuhan. At ayun. Bike na siya ro. Enduro bike. Ganda. Lupit eh no. Mayroon siyang stickers ng mga item natin. $71, 73, kayo po. 70. Sige, tatlong line of 7, tara po dito. Kuha kayo, tig isang piraso. Okay, sino naman pinakabata ulit, pinakabata. O, tingnan ngayon, eto. Sino makakapunta sa akin na 6 ang paa? May premium t-shirt, 6 ang paa. Gandang tao. Kung sino makakapunta dito na 6 ang paa? Tatlo na yung nakikita kong may 6 ang paa. Nasa harap dito. Walang pumunta, 6 ang paa. 6 ang paa? Oo. Eto, 6 ang paa nito, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya lang, hindi siya nagpunta. Walang t-shirt. Habis mo na! Wala akong maipamigay, Master! Isa lang naman pamimigay ko eh. T-shirt ang ganda ramos! Nahihiyan. Ay, talagang, oh my God. Amoy ko muna. Talagang, Alam mo, ganyan talagang games eh, di ba? Kasama talaga yan. Dito kalaban talaga. Padali siya. wait, alam mo parang panalo na to kasi wala siyang kalaban eh. Wala bang mahabol? Pero amoy muna, Diligan. Ano, inaalis din to, oh. Inaalis niya, oh. Lumalaban, oh. Sige. Kanya. Ano, baho? Oh, ito na, nanalo na. Baho na. Legit. Pare, muli na. Uwi ka na lang. Legit. Next! Bring me! Okay bring me. Pinakalumang bike shoes. Pinakalumang sapatos. Sige. Pinakalumang sapatos. Tignan natin, kawawa. Tignan natin ang presyo yan. Pinakalumang sapatos. Ay, parang ito parang nananalo to. Medyo fresh pa yan. Lumang. Ito yung kanina yung mabaho yung medyas, di ba? Luma rin yung sapatos. Panalo ka! Okay. Warmer doon Oh, wait lang. Di ba ang mga biker disiplinado? Disiplinado ha. Hintayin natin, kinakalkal pa. Pamimigay natin ang give lang on Christmas Day. Okay, ayos. Sige. Basta ayan, disiplinado tayo lahat. Di mga sarapan sa mga harapan. Tagaw mo na yan. Warmer! Bikers, palakpakan natin ang ating blessing. Good morning. Pag-bike! Salamat sa mga pumunta! Thank you! Ay, akin o! Lahat sa mga kasanay! Thank you! Bye! Thank you! So yun, uwi na tayo mga bossing. So thank you kung umabot ka sa part ng video na to mga bossing. At
Maraming salamat po at talaga namang fun ride yung nangyari. Kaya yun, dito nga tatapusin natin video. Ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na nagsasabi ng live to ride, ride to live. Kita kits, bye bye! Sa TikTok daw. Sarap mag-bike.